Good day netizens, this is Ned Adriano. Kung bago ka sa channel ko, don't forget to hit that subscribe button and notification bell para lagi kang notified pag may bago akong upload. So today is another episode of our Ned Talks kung saan pinag-uusapan natin ng mga practical na bagay patungkol sa pagmumotor. Natapos na natin discuss yung mga bagay kung paano yung mga pamamaraan na pwede kang magkaroon ng motor bago matapos tong taon na to, and also sa simula ng 2020. So kung di mo pa napapanood yun, please go to the videos section of my channel and i-check nyo lang yon para magkaroon kayo ng idea kung paano kayo magkakamotor. So for today's vlog, pag-uusapan naman natin ay yung mga gastos na ma-encounter ninyo once makakuha na kayo ng motor, whether it's installment or full cash payment na motor na kinuha ninyo. So yeah, let's get right to it. Ayun, so kung nagbabala ka na bumili ng motor, whether installment ba yan or full cash payment, ay may makikita kang presyo pag pumunta ka sa dealership. Sa any dealership within our country, meron kang makikita na presyo. So expect na hindi lang yun yung exact na presyo na babayaran mo once na maglabas ka ng motor. Meron pa din yang tinatawag na LTO, insurance, at iba pa. Depende sa dealership na iyong pagkukuhanan. So for the LTO or registration, syempre ipaparegister nila yung motor mo. So magbabayad ka pa dyan ng any amount. Depende nga dun sa dealership na pagkukuhanan mo. Pero hindi naman siya ganun kalaki. Siguro around 1,000, 1,500, something like that. Don't quote me on that, okay? Magiging iba yan. Depende sa dealership na pagkukuhanan mo. The second one is insurance. Merong yung mga regular insurance lang, meron din yung tinatawag nilang comprehensive insurance, kung saan syempre kapag nadisgrasya ka ay merong mga bagay-bagay or parts yung motor mo na covered ng insurance. Once ma-aksidente ka or may maka-aksidente sa'yo, madanggi yung motor mo sa parking lot, it depends upon the coverage of the insurance. And for sure, i-discuss naman sa nung salesman or salesperson na in charge doon sa pagkukuhanan mo dealership. Yung iba, kasi kagaya sa akin, medyo mababa lang insurance ko, around 100 something lang or 150 additional sa monthly ng installment ko. Ang covered lang nung sa akin is plastic parts only. So, yun nga, nung nadisgrasya yung motor ko, hindi ko pa masyadong inaasikaso yung insurance. Kasi may nababalitaan ako na kapag minor scratches lang yung gasgas ng motor mo, ay baka mas malaki pa yung gastusin mo dun sa tinatawag nilang participation fee. Ayoko naman nun. But I'll try to check it ngayon bago matapos ng November. I'll try to process an insurance claim para naman maibalitaan ko kayo kung may participation fee or how much is it. But for sure, i-discuss naman yan ng salesperson na nakausap ninyo. Kaya no need to worry about it. So yun, kasama yung registration, yung insurance, monthly babayaran nyo pa rin yan. Kahit full cash payment pa yan, meron pa rin yung mandatory insurance na babayaran mo for like 1 year, yung iba for 3 years. Depende kung ano yung napag-usapan nyo dun sa dealership. But you don't need to worry about it kasi yung iba, once na nag-stop sila magbayad dun sa insurance, hindi naman sila pinipigilan. Kagaya nung kaibigan ko, second month, hindi na niya binayaran yung insurance niya, hindi naman siya pinigilan. So, pwede na hindi mo na siya bayaran. Depende talaga dun sa dealership na pagkukuhanan ninyo. But yun nga lang, all of a sudden, nung hindi niya binayaran yung insurance, exact same month, na-disgrasya or nagasgasan yung motor niya, nag-slide. So, ayun, sayang din. Pero, sige, I'll try to cover it on a different vlog na lang kung sulit ba mag-insurance. But kayo, I would like to hear your thoughts. Ano ba palagay nyo pagdating sa mga insurance sa sasakyan? Sulit ba ito? Please comment down below. Okay? And also, kung full cash payment naman, yung sinasabi ko nga sa inyo na hindi nyo rin siya makukuha ng exact same price na makikita ninyo sa website, sa internet. Kasi meron din siyang interest or pagpalagay na natin na yun nga patong, kahit full cash payment pa yan, magkakaroon yan at magkakaroon ng interest. Depende pa rin sa dealership ninyo na pagkukuhanan. Kasi dun lang sila din kikita. And yeah, ayun, LTO insurance. Ito yung pagkakuha mo ng motor. Okay?
Pangalawa, so ngayon nakuha mo na yung motor mo. Siyempre, de-drive mo yan. Para yan umandar, siyempre, lalagyan mo yan ngayon ng gas. So kapag ka nagpagas ka, it will depend sa fuel consumption din kung ilang cc yung motor na kukuhanin mo. And alam naman natin na sa panahon ngayon ay pataas na ng pataas ang gas. Pero yun nga yung exact point kung bakit ka nagmumotor, di ba? Para tipid ka sa gas. And at the same time, ilapit mo lang dun sa presyo ng pamasahe mo monthly yung kukuhanin mong motor kung sakali mga installment para hindi ka ganun kalugi or ma-overwhelm sa gas. So wag natin isagad yung budget natin. Compute mo lang kung ano yung mas malapit sa gas consumption mo monthly. For example, bawat 3,000 nagagastos mo sa gas monthly, ilapit mo lang dun yung monthly na kukuhanin mong motor kung installment man para hindi ka ma-overwhelm sa gas. So yun, hindi naman siya ganun ka big deal, especially ngayon mga motor is Euro 4 compliant na, fuel injected. All of that things helps para mas efficient yung fuel consumption natin at hindi tayo napapagastos ng malaki sa gas. Pag sa motor naman, hindi naman ganun kalaki sa gas pero pag sa sasakyan or sa kotse, yun, dun ka medyo problema. But yeah, that's also something na dapat mo i-consider sa budget mo kapag naglabas ka ng motor, yung gas. Next in line, meron naman tayong tinatawag na maintenance, regular maintenance ng motor. Kung scooter o yung gamit mo automatic scooters, ganyan, merong change oil, magpapalit ka ng langis dahil yun yung sekreto ng isang motor para mas tumagal at mas magamit mo in the best version yung motor kapag lagi ka or regular yung change oil mo. At the same time, meron din yung gear oil. So, kasama din naman yan, may makita din naman kayong waiver dun sa inyong pagkukuha ng dealership kung hanggang kailan mako-cover yung service fee kapag kumuha kayo ng motor. Kasama din yan. Pero yung kadalasan ginagawa ng iba is sa labas na lang nagpapapalit ng oil. Kung merong regulation yung pinagkuhanan yung dealership na kailangan oil nila yung gagamitin, pwede bumili na lang kayo sa kanila ng oil and then pa-change oil nyo sa labas. Kung madaming mahaba pila doon or ayun nga, hindi covered ng waiver ninyo, pwede naman sa iba. Depende pa rin yun sa pagkukuhanan yung dealership. Pero yun, kasama yan yung maintenance na gagawin mo sa motor mo, change oil, regular change oil, gear oil. And pagdating naman ng 10,000 kilometers, which is malayo pa naman yon, hindi mo pa naman dapat yung isipin pero kailangan mo na rin i-consider para handa ka. Halimbawa kasi dumating na 10,000 kilometers yung isang motor, nandiyan na yung mga preventive maintenance service na tinatawag natin kung saan pwedeng yung iba magpapalit na ng belt, ng gulong, pwedeng yung iba magpapalit na ng panggilid, FI cleaning. Yes, madami yon. Actually nakalagay naman siya sa manual ng motor mo. So, kung hindi mo ugaling magbasa ng manual, kahit yun na lang para alam mo kung kailan mo preventive maintenance yung motor mo so that magamit mo yung best version ng motor na recommended na nakalagay sa manual. So yun, isa din yun sa dapat natin i-consider, yung maintenance ng motor. Siguro kung sa scooter, mga 125cc, gumagastos ako dyan ng around 500 pesos monthly. Pag palagay natin yun hindi yun na eksakto, paiba-iba din yan. Kung bawa regular change oil, and ayun nga, yung gear oil pa, every 3,000 kilometers. Pero ako, every 1,000 kilometers nagpapa-change oil. Actually, pati gear oil pinapalitan ko, sinasabay ko lagi sa change oil. Yung mga expert dyan, recommended nyo ba na gawin nyo na sabay na yung gear oil at change oil na pagpapalit or yung gear oil every 3,000? Depende. Depende sa inyo sa trip nyo. So, comment down below para matulungan natin isa't isa. Okay? So, ang sumunod naman natin is accessories. Yan, ito yung medyo kinaadi ka ng iba. Lalo't pag naumpisan mo na, pwedeng maging sunod-sunod na. So, sa accessories naman tayo. Kilala rin to sa tawag na modification ng karamihan. So, ako, personally, I highly recommend na wag muna kayong magpalit ng sobrang dami sa motor ninyo, especially kung bago pa lang, para ma-enjoy ninyo yung stock ng motor, kung gaano ba talaga katibay yung motor using its stock parts. And also, baka merong mga warranty na hindi na mai-apply sa motor ninyo kapag may nagalaw kayo, for example, wirings, such things. Depende din sa dealership, sa policies ng dealership na pinagkuhanan ninyo. Pero hindi mo maiiwasan na mayroon kang palitan or meron ka idagdag sa motor mo, lalo na kung tinatawag kang preventive driver
madami kang gustong ilagay sa motor mo. For example, lagi ka na biyahe ng malayo, papalagay ka ng GV box. Ako, lagi din ako nagra-rides, nagpapalagay ako ng cellphone holder. Meron ka mga bagay na hindi mo maiiwasan na palitan sa motor mo. Yung seat cover, yan, madalas yan, nabubutas yan. Halimbawa, yung bulsa natin sa likod, may zipper, yan, nabubutas yan. Or sa pusa, sa aso, nagagalaw nila, ganyan, nabubutas yan, seat cover. And yung gulong, syempre, yung gulong natin, minsan yung stock tires, madulas kapag ngayon, maulan, ganyan, or napako, or napupudpud. Yun, mga simple modification na may consider natin as part of accessories na rin. Madami pa yan. Yung iba nagpapalagay ng crash guard para in case naman na mabuwal ka or sumemplang ka, hindi mapupuruhan yung motor mo. Pero depende pa rin sa lagay, syempre. So marami yan. Kung trip mo, yan, isa yan sa dapat mo i-consider sa mga gastos after mong kumuha ng motor. Last but not the least is yung mga additionals na lang. So, life happens guys. Maraming bagay na tayo hindi inaasahan. Pwede tayong maaksidente, madisgrasya. Hindi natin masasabi kahit gaano kakaingat na driver. Ang tanong, yung mga kasama mo ba sa kalsada, may ingat din. Marami na din tayo ngayon nababalitaan na naaksidente, ganyan. Pag may biglang tumatawid, biglang mga tricycle driver na liko muna bago lingon, yung mga pusa na tumatawid, yung mga hindi mo nakikita kapag traffic na bigla na lang tumatawid din kasi merong sasakyan sa unahan, hindi mo nakikita. Such things. Or kapag may bilang huminto sa unahan mo, nakapag-brake ka nga, yung nasa likod mo, nakapag-brake ba? So, pwede ka rin mabunggo. So, yung mga ganun bagay, kailangan isama din natin sa budget natin. Kung napako yung gulong mo, kung hindi pa tubeless, yung gulong mo, malamang lagi yung interior mo, lagi yan napupuruan, lagi yan nasisira. So, mas maganda rin yung tubeless din para mas matibay. And also, kakain ka pa, syempre, wag mo isasagad yung budget mo. Kailangan mo pa rin magbayad ng bahay, kuryente, lupa, tubig. So, kailangan meron ka pa ring budget para sa mga bagay na yon na in case mangyari, at the same time, yung everyday living mo, hindi mo dapat mapabayaan. So, kung magkukuha ka ng motor, siguraduhin mo na yung budget mo is sobra or i-overestimate mo na hanggat maaari yung paggastos mo sa motor para hindi ka maubusan or hindi ka mawalan, hindi ka ma-short. So, kung installment yung motor mo, yun na rin yun, parang ano mo na rin yun bala mo na rin yun para hindi ka mabatakan or mahatakan ng motor. So yun yung mga bagay na gastos pagkatapos natin bumili ng motor sa palagay ko. Alam ko marami pa ako na miss out dyan, yung mga mas matagal na nagmamotor sa akin. Please comment down below para matulungan natin ang isa't isa na maging aware sila kung ano yung mga gastos natin sa motor. Kasi akala ng iba kapag nasa yun ng motor, happy-happy na tayo na wala nang ibang gastos So motor, nagkakasakit din yan, parang tao din yan, kahit gaano pa katibay yan, nagkakasakit yan kapag maulan, may mga dumuduming brake shoe, brake pad, yan, mga pinapalitan natin, etc. So yun, yun lang muna sa vlog na to. Kung nagustuhan mo, don't forget to like. And also yung mga nag-PPM sa akin sa personal Facebook ko, guys, di ko yan masasagutan, hindi ko yan nababasa. So, meron kasi ako mga subscribers na kinakausap ako personally na, uy, nag-PM ako sa'yo Hindi ko po yan nababasa. So, I highly recommend, i-PM nyo po ako sa aking Facebook page na Ned Adriano Vlogs. Diyan, nagre-reply ako instantly. Maraming salamat po. By this time na pinapanood nyo to is 8,000 subscribers na ako. So, ayun, sana may napulot kayong laman kahit papano dito sa vlog ko of another episode of our Ned Talks. And, yeah, see you on the next vlog. Ride safe always. Subscribe. Like this video para madami pa tayong mai-produce na informative moto vlogs para sa inyo. Don't forget to like this. Okay? Hit the thumbs up. Subscribe. Share nyo sa mga kakilala nyo. And yep, shout out din tayo sa dulo ng vlog na to. See you in the next vlog. Ride safe. Quick shout out sa mga sumusunod. Lance Jeremy Masusi, yan yung estudyante ko dati na ngayon isa na sa number 1 supporter ko dito sa Santa Rosa. Kay Renz Harvey Mopas, Jerry05, kay Jomel Kapokian, kay Noylan Donato, Bianca Gaholen, Emmanuel de la Cruz, at kay Mark Anthony Del Prado. Maraming salamat sa support guys, and see you in the next vlog. Ride safe always. Bye-bye now.